Ngayon naman, mabusugin natin. Bubusugin natin yung sarili natin sa talas ng isipan dito sa Scoreboard! Welcome sa Heads Up, I Got You Undercover. Okay, ready na? Sa game na to, mayroong picture sa screen na may mga blocks na unti-unti itong mawawala o mag-fade out hanggang makita mo kung ano ang mga nasa likod. Ano ang huhulaan? Siyempre, mga hayop. Oo, mga hayop lang. Kaya mukhang madali lang to, di ba? Pero teka, lagyan natin ng twist. Dahil ang kailangan mong hulaan ay ulo ng hayop. Kaya huwag kang magpalilin lang sa katawan nila ha. Bakit? Kasi may mga larawan na pinalitan ng katawan at mayroon ding nasa tamang katawan. Kaya dapat mag-focus ka sa ulo ng mga hayop para tama ang iyong sagot. At kapag nahulaan mo ang tamang ulo, boom! May isang puntos ka na agad. Kaya bantayan mo ang mga blocks at hulaan ito ng mabuti. Siyempre, madali lang ito kasi multiple choice siya. 4 ang pagpipilian sa screen at sabay kayong sasagot kung alin sa 4 na hayop ang nasa picture. Pero tandaan, huwag gagaya ng sagot ng iba ha. Kahit magtamang hinala ka na lang para hindi ka mahirap. Alright? Game! Alright! Tawagin natin ang ating Game Master. Walang iba kundi si Mark Balbino of the UPHS. Isabella. Oo, nasa yung mikropono mo? Diba? Pumunta-punta ka dito, wala kang mikropono. Ay, Diyos mio, garapon. So, first time, bakit mag-score ka? Dito nyo po isulat yung sagot nito. Okay. Alright. Sabay kaming sasagot para walang agawan. Yes. Okay. Oo, kasi minsan yung kakilala ko dyan Walang kahit kopya. nahuli naman At least. Okay, go. Okay, go po. First, ba't ayaw mabuksan? Ayan, I okay. got you. Heads up, I got you undercover. Nasaan yung Yan, first music. natin? Ayan, let's begin. Okay. Ayan. Hulaan nyo kung ano yan. Mag-stop ba ito? Hindi ba? Tuloy-tuloy lang po yan. Hulaan nyo kung ano yan. Mayroon siyang choices later on pa. Tayin nyo. Okay, pili na po kayo. Okay. Pili na po kayo. Pili tayo dyan. Sulat nyo na po kung alin doon. Oh my gosh. 4, 3, 2, Okay, Gareth. time's up. Sir Papos, pakita ang sagot. Sa Ano akin, kay- manok. Manok din sa akin. Ay, Okay, Sir Ezra, paano nga po? pa-play. Tingnan natin kung manok. Manok. 1 point. Yeah! 1 point po So sila dalawa. good. Okay, next. Dapat naman may pambura. You know, tissue. Next. Sige lang po. Ano to? Okay. Pili. Kalapati, daga, aso, penguin. 7, 6, 5, 4, 3, Okay, Gareth. 1. Time's up. Penguin kay Ma'am Bea. Daga. Daga. Kay Daga. Miss Angel. Napanood niya na ito. Ha? Tignan natin ang kasagutan dito. Hindi kayo napanood. Ano kaya yan? Tignan natin. Aso! Ano yan? Next. Wow, ang arte mo. An, ikaw ba yan? Next. Okay, ano yan? Ay, alam ko to Nakita ko to Okay, go. Choices, please. 10, Unggoy, pusa, hamster, giraffe. 7, 6, Okay, got the answer. 3, 2, 1. Okay. Giraffe. Unggoy, then Unggoy. giraffe. Tingnan natin. Magkamali tayong dalawa dyan. Oh my gosh. Pusa. Ay! Pusa! Tama yung hunch kong first. Oo. Next. Okay, next. Ano yung unang nagpapakita? Wala naman. Okay. Parang nakita ko to somewhere Somewhere. Ano kaya yan? Yes. Oo. Bibe, daga, kabayo, polar bear. 7, 6, Okay, I got it. 3, 2,
I got Tignan it. natin kung tama kayo. Daga. Kabayo. Okay, tignan natin ang kasagutan. Ah! Kabayo. Tignan mo, One ramdam point ko kay talaga Yusbea. kapag kamag-anak namin ni Vice eh. Okay, go. Next. Yeah. At actually, it gave, something gave that away. Hindi mo napansin. Ayan. Ay! Ano yan? Ay, Maya! Oo. Ibon, manok, giraffe, o unggoy? 7, 6, May pattern to eh. Parang sa elementary. Oo, may pa-pattern to eh. Unggoy. Unggoy, Ibon. Ibon. Kasi 'di ba sa multiple choice nung elementary tayo, Mm. A magkasunod yan. B. True, tapos ay susunod yan, false. Yan, true na yan. Ibon yan Tignan siya. natin. Ibon. Yes. Si Maya. Ibon. Mayang simbahan. Parang hindi ka nanood kahapon. Oo. Yes, got that correctly. Anong Next, score na po? Anong score na mo, sir? 3-1. 3-1 po, lamang si Miss Bea. Next. Ayan, ano yan? Ay! Ayan. Ay! Di ko, mahulaan nyo yan. Alam ko to. Alam ko to. Oso, aso, gorilla, o palaka? 7, 6, Uy, nagkakopya si Kwan. 3, Erika. 1. Guwiya. Gorilla. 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 Tignan natin kung gorilla nga ba. Tama. Palaka! Ay, oh my gosh. Ang pangit pala ng combination nila. Doberman yan, di ba? Oh, next. Palaka yun. Opo. Inedit mo yan? Okay, Ayan, next. next. O, ayan, may hawak. Elephant. Gorilla, rhino, kabayo, elepante. 7, Oh my 6, gosh. 5, 4, 3, 2, Okay. 1. Guwiya. Elephant. Gorilla. Tignan natin. Elephant yan. Oh my God, please. Let it be elephant. Gorilla. Ay! Oh! Ang pangit! Ay, gorilla yun. Okay, next. Ala, ano ba yan? Oh, so, false, true na ito. Ayan. Ayan. False, true na ito. Ay, parang nakita ko na to. Ako din. Walaan nyo. Oh. Okay. Okay. Ikaw. Kabayo, giraffe, usa, o leon? Usa! Usa. Usa pala. Sorry. Oh. USA. 2, 1. Go. Layon. Giraffe. Leon. Tignan natin. Giraffe. Oh, si giraffe. Giraffe. Sabi sa'yo eh, false, true. Parang tumutama. Oo, very elementary. Kasi multiple choice to eh. Next! O, ayan. Ano to? Tilapia. Ay, fish. Tignan natin. It's a fish. Fish nga ba? Anong English ng anong fish? Tilapia, balyena, pating, usa. 7, 6, 5, Kwan siya tawag nito? Anong English ng tilapia? Time. Bangus ko lang Saint, po. Pusa. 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 Saint, ano kasing tawag Tignan doon? natin. Saint Bernard. Hindi, pusa yan. Saint, ay! Mali yung calculation ko ah. Ano kasing tawag mo dyan? Saint Peter's fish yon. Oo, kasi according dun sa Saint Peter's, wala. Ayan na next. Oo. Ano yan? Oh, Let's see. Kabayo ba yan? balyena, kabayo, dolphin, pating. 7, Alam ko yan. Tunog yan ng baril. 3, 2, 1. Time's up. Pating. Pating? Dalawa silang sagot. Pating. Tignan natin. Oh, yes! Pating. Yes! Alam mo daw ang tunog ng Na. isda na ano yon na gun. Ano daw? Pating. Ano to? Ayan. Ay, ano yan? kapibara! Kapibara! Ay! Gets ko na. Daga, hamster, kapibara, ibon. 7, 6, 5, 4, Goyo si Angel! 1. Capybara! Kapibara daw nga. Tama ba? Oh. Yes!
Uy, makikilala natin ang capybara sa Super Saya very, very soon. Yes. Next. Uy, ang dami nito, ha? Last one. Ay, that's a giraffe daw, sabi ni Sir Mar. Zebra. Leon, zebra, gorilla, o oso. 7, 6, 5, Okay. 3, 2, 1. Zebra. Zebra. Tignan natin. Tapos biglang hindi. Ang tsaka niya! Last one! Ang tsaka. Ano yan? Ano to? Monkey? Chimpanzee. Oh, chimpanzee. Oh. Unggoy, leon, kambing, o kabayo. 7, Unggoy. Kambing to, kambing. 4, Eh, tama din yung hula ni Angel. 1. Time. Leon. Leon daw. Tignan natin. Leon. Oh! Yeah! Meron ba pang isa? May isa pa. May isa pa. Last Ay, na. last Last na yan, one. last na yan. Ano yan? 5 points. Last Yeah, one. five, Oh, four. 5 points to? Oo. Oh, 3 sige. lang. 3 lang. Tingnan natin. Sige. Three 3 points points lang. natin. O, ito ano to? Ahas. Oh, it's a jaguar. Yeah, that's a jaguar. Pusa, ahas, buhaya, o aso. 3 points It's to, a ha? jaguar. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh my gosh. Time. 3 points. For 3 points, Ahas. ahas. Tignan natin. Go. Aso! Walang naka 3 points. Ano ba yan? Aso na yan. Oo, so sinong nanalo? Sino bang nanalo? Si Miss Bea. With 7 points. 7 points. So, I love this Five game. points. Heads up, I got you Oo. under. Next time, ang gawin naman natin, kung artista. Tapos face. Oo. Tapos iibahin. Pero ibahin yung Ibahin muka. natin. Oo. Pero yung figure nila kung saan sila kilala, yun dapat ang ilalagay. exactly. Di ba nakakatuwa lang? Thank you very much, Oh, Mark thank you so Palpin, much, for that Mark. game. I love that scoreboard today. Exactly.